Sa buhay natin, hindi maiiwasan ang mga pagkakataong tayo ay nagkakamali, nadadapa at nakagagawa ng mga bagay na hindi kalugod-lugod sa Diyos. May mga salitang nasasabi natin dahil sa galit, mga desisyong ginagawa natin dahil sa bugso ng damdamin, at mga pagkakataong mas pinipili nating sundin ang sariling kagustuhan kaysa sa kalooban ng Panginoon. Minsan, dala ng ating mga pagkakamali ay may bigat, guilt at pagsisisi sa ating puso. Ngunit nais ng Diyos na malaman natin na maaari tayong muling lumapit sa Kanya. Hindi siya naghihintay upang tayo ay hatulan, kundi inaanyayahan niya tayong magsisi, magpakumbaba at tumanggap ng Kanyang awa at kapatawaran. Sinasabi sa unang Juan chapter 1 verse 9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na magpapatawad sa ating mga kasalanan at lilinisin tayo sa lahat ng kalikuan. Napakaganda ng pangakong ito sapagkat ipinapaalala nito na ang Diyos ay tapat at mahabagin sa buong at pusong tunay na nagsisisi. Kaya bago tayo manalangin, sandali muna tayong manahimik, huminga ng malalim at suriin ang ating puso. Ipagkatiwala natin sa Panginoon ang lahat ng ating pagkukulang, kasalanan at pagsisisi. Huwag tayong matakot na maging tapat sa Kanya, sapagkat kilala niya tayo ng lubos at nauunawaan niya ang bawat bahagi ng ating buhay. Ihanda natin ang ating puso na may pagpapakumbaba at tunay na hangaring magbago. Hindi lamang upang humingi ng tawad, kundi upang matutong lumakad muli sa tamang landas kasama ang Diyos. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Panginoon naming Diyos, buong pagpapakumbaba akong lumalapit sa iyong banal na presensya at buong puso kong hinihingi ang iyong kapatawaran. Patawarin mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan, pagkukulang, maling desisyon, masasakit na salita at mga gawaing hindi naging kalugod-lugod sa iyo. Patawarin mo ako sa mga pagkakataong pinairal ko ang aking pride, galit, inggit, selos, katigasan ng ulo at sariling kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Patawarin mo ako sa mga panahong nakalimutan kong manalangin, nakalimutan kong magpasalamat at hinayaan kong ang mga problema ng buhay ang maging dahilan upang lumayo sa aking puso sa iyo. Panginoon, linisin mo ang aking puso at linisin mo ang anumang bagay na patuloy na naghihiwalay sa akin sa iyong presensya. Bigyan mo ako ng tunay na pagsisisi at lakas na talikuran ang mga bagay na hindi mo nais para sa aking buhay. Turuan mo akong matutong humingi ng tawad sa mga taong aking nasaktan at bigyan mo rin ako ng pusong marunong magpatawad sa mga taong nakasakit sa akin. Salamat dahil kahit marami akong pagkukulang, hindi nauubos ang iyong awa at hindi nagbabago ang iyong pagmamahal. Salamat dahil binibigyan mo ako ng pagkakataong magsimulang muli at bumalik sa iyong mga bisig. Tulungan mo akong huwag nang bumalik sa mga dating pagkakamali, kundi gamitin ang aking mga karanasan upang maging mas matatag ang aking pananampalataya at mas malapit ang aking relasyon sa iyo. Naway ang iyong lakas ay sa akin at ang iyong biyaya ang maging dahilan upang patuloy akong magbago.
Panginoon, iniiwan ko sa iyong mga kamay ang aking nakaraan, sapagkat ayaw ko nang mabuhay sa bigat ng guilt at panghihinayang. Tinatanggap ko ang iyong awa at kapatawaran ng may mapagpakumbabang puso at ipinapangako kong sisikapin kong mamuhay ayon sa iyong kalooban. Lahat ng aking kasalanan, pagkukulang, pagsisisi at pag-asa ay ipinauubaya ko sa iyo, sapagkat ikaw lamang ang makapaglilinis, makapagpapatawad at makapagbibigay sa akin ng panibagong buhay. Panginoon kong Diyos, Ama na banal at makapangyarihan sa lahat, ako ay lumalapit sa iyo ngayon na may pusong nagsisisi at nagpapakumbaba. Wala akong maitatago sa iyong harapan. Alam mo ang bawat pagkakamali ko, bawat maling salita, bawat maling desisyon, at bawat pagkakataong pinili kong sundin ang sarili kong kalooban kaysa sa iyong kalooban. Ngayon, buong kababaang loob akong humihingi ng tawad. Ama, inaamin ko na ako ay nagkulang. May mga sandaling alam ko ang tama, ngunit pinili ko pa rin ang mali. May mga pagkakataong nasaktan ko ang iba sa pamamagitan ng aking salita o kilos. May mga araw na naging makasarili ako, naging mapagmataas, o naging malamig ang puso. Patawarin mo ako, Panginoon. Linisin mo ang aking puso at alisin mo ang anumang bahid ng kasalanan na nasa aking kaluluwa. Sabi mo sa unang Juan chapter 1 verse 9 na kung ipinahahayag namin ang aming mga kasalanan, ikaw ay tapat at banal upang kami patawarin at linisin sa lahat ng kalikuan. Pinanghahawakan ko ang pangakong ito. Hindi ako lumalapit sa iyo dahil ako'y karapat-dapat, kundi dahil ikaw ay maawain at mapagpatawad. Panginoon, sa mga kasalanang akong nagawa at marahil mayroon ding hindi ko namamalayan, kung ako man ay nakapagsalita ng masakit, nakapag-isip ng masama, o nakagawa ng hindi kalugod-lugod sa iyo, patawarin mo ako. Kung ako man ay naging pabaya sa aking tungkulin, sa aking pamilya, sa aking pananampalataya, patawarin mo ako. Linisin mo ang aking isip mula sa masasamang kaisipan. Linisin mo ang aking puso mula sa galit, inggit, at kapaitan. Linisin mo ang aking bibig mula sa paninira at kasinungalingan. Nais kong maging malinis mula sa iyong paningin. Panginoon, alam kong ang kasalanan ay naglalayo sa akin sa iyo. Ngunit ayaw kong manatiling malayo. Nais kong bumalik sa iyong yakap tulad ng alibughang anak sa Lucas chapter 15. Ako ay nagbabalik sa iyo ngayon. Hindi ako karapat-dapat tawaging iyong anak, ngunit umaasa ako sa iyong walang hanggang awa. Yakapin mo ako muli, Ama. Tanggapin mo ako muli sa iyong presensya. Panginoong Hesus, salamat sa iyong sakripisyo sa krus. Alam kong ang iyong dugo ang naglilinis sa aking mga kasalanan. Hindi ko kayang bayaran ang aking pagkukulang, ngunit binayaran mo ito para sa akin. Dahil sa iyo, may pag-asa ako. Dahil sa iyo, may kapatawaran. Dahil sa iyo, maaari akong magsimulang muli. Ama, turuan mo akong hindi lamang humingi ng tawad, kundi magbago. Bigyan mo ako ng lakas upang talikuran ang mga gawaing hindi kalugod-lugod sa iyo. Kung may bisyo man akong kailangang bitawan, tulungan mo akong makawala. Kung may relasyon man na hindi tama,
bigyan mo ako ng tapang na itama ito. Kung may pag-uugali akong kailangang baguhin, hubugin mo ako ayon sa iyong kalooban. Sabi sa Awit chapter 51 verse 10, likhain mo sa akin ang isang malinis na puso, O Diyos, at baguhin mo ang matatag na espiritu sa loob ko. Ito ang aking dalangin. Bigyan mo ako ng bagong puso, pusong mapagpakumbaba, pusong masunurin, pusong nagmamahal sa iyo. Panginoon, patawarin mo rin ako kung minsan ay nakalimot akong magpasalamat. Nakalimot akong kilalanin ang iyong kabutihan, nakalimot akong manalangin, nakalimot akong magtiwala. Patawarin mo ako sa mga sandaling mas pinili kong mag-alala kaysa magtiwala sa iyo. Tulungan mo akong maging mas malapit sa iyo araw-araw. Turuan mo akong magmahal ng kapwa. Turuan mo akong magpatawad tulad ng pagpapatawad mo sa akin. Dahil alam kong hindi sapat na ako lamang ang tumanggap ng iyong awa, dapat ko rin itong ipakita sa iba. Ama, inilalapag ko sa iyong paanan ang aking kahinaan. Hindi ko kayang magbago ng mag-isa. Kailangan kita. Kailangan ko ang iyong Espiritu Santo upang gabayan ako. Itama ako at palakasin ako. Huwag mo akong pabayaan. Huwag mo akong hayaang bumalik sa dati kong pagkakamali. Maraming salamat, Panginoon, dahil hindi mo ako hinatulan ayon sa aking kasalanan. Salamat dahil ang iyong awa ay mas malaki kaysa sa aking pagkukulang. Salamat dahil may bagong umaga, may bagong simula, at may bagong pag-asa sa iyo. Sa araw na ito, pinipili kong lumakad sa liwanag. Pinipili kong talikuran ang dilim. Pinipili kong maging anak mong sumusunod at nagtitiwala. Sa pangalan ng aking tagapagligtas at manunubos, ako'y taimtim na nananalangin. Amen. Ama kong Diyos na banal at makapangyarihan, muli akong lumalapit sa iyong trono ng biyaya na may pusong wasak at nagsisisi. Hindi ako narito upang magdahilan. Hindi ako narito upang ipagtanggol ang aking sarili. Narito ako upang umamin. Ako'y nagkamali. Ako'y nagkulang. Ako'y nagkasala sa iyo, sa isip, sa salita, at sa gawa. Panginoon, may mga pagkakataon na alam ko ang tama, ngunit pinili ko ang madali. May mga sandali na mas pinili ko ang pansariling kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. May mga oras na ako'y naging makasarili, naging mapagmataas, naging mainitin ang ulo, at naging pabaya sa aking espiritual na buhay. Sa lahat ng ito, ako'y humihingi ng kapatawaran. Sabi mo sa Awit chapter 51 verse 17, na ang handog na kalugod-lugod sa iyo ay pusong wasak at nagsisisi. Panginoon, ito ang iniaalay ko sa iyo ngayon. Isang pusong sugatan ng sariling pagkakamali, ngunit umaasang muli mo itong bubuuin. Huwag mo akong itaboy sa iyong presensya. Huwag mo akong alisin sa iyong pag-ibig. Ama, patawarin mo ako sa mga salitang hindi ko dapat sinabi, sa mga pananalitang nakasakit, sa mga pagkakataong nagsalita ako ng may galit o panlalamang. Patawarin mo ako sa mga kaisipang hindi malinis, sa inggit, sa paghuhusga, sa pagdududa. Patawarin mo ako sa mga gawaing hindi nakapagbigay lugod sa iyo. Kung ako man ay naging malamig sa pananalangin, patawarin mo ako.
Kung ako man ay naging tamad sa pagbabasa ng iyong salita, patawarin mo ako. Kung ako man ay mas naging abala sa mga bagay ng mundo kaysa sa relasyon ko sa iyo, patawarin mo ako. Panginoong Hesus, salamat dahil sa kabila ng aking pagkukulang ay hindi mo ako tinalikuran. Sabi sa Roma chapter 5 verse 8, na ipinakita mo ang iyong pag-ibig sa amin nang mamatay ka para sa amin habang kami makasalanan pa. Hindi mo hinintay na ako'y maging perpekto bago mo ako mahalin. Kaya ngayon, sa aking kahinaan, ako'y lumalapit sa iyo ng may pag-asa. Linisin mo ako, Panginoon. Hugasan mo ang aking puso. Tulad ng sabi sa Isaiah chapter 1 verse 18, kahit ang aking kasalanan ay maging matingkad na pula, kaya mo itong gawing maputing parang niebe. Naniniwala ako na walang kasalanan na mas malaki kaysa sa iyong biyaya. Ama, tulad mo akong tunay na nagsisisi, hindi lamang sa salita kundi sa gawa. Bigyan mo ako ng lakas na talikuran ang mga bagay na humihila sa akin palayo sa iyo. Kung may bisyo akong kinakapitan, tulungan mo akong makalaya. Kung may maling relasyon o maling desisyon akong pinanghahawakan, bigyan mo ako ng tapang na bitawan ito. Turuan mo akong magpatawad sa mga taong nakasakit sa akin, tulad ng pagpapatawad mo sa akin. Ayaw kong ang puso ko ay mapuno ng galit at kapaitan. Palitan mo ito ng pag-ibig at awa dahil alam kong ang pusong hindi marunong magpatawad ay pusong hindi malaya. Panginoon, may mga kasalanan akong paulit-ulit na nagagawa. Minsan, ako'y nanghihina at bumabalik sa dati kong pagkakamali. Sa bawat pagbagsak ko, itayo mo ako muli. Huwag mong hayaang manatili sa guilt at kahihiyan. Sa halip, akayin mo ako patungo sa pagbabago at paglago. Sabi ng Panaghoy chapter 3 verse 22 to 23, na ang iyong habag ay hindi nauubos at bago tuwing umaga. Kaya ngayon, tinatanggap ko ang bagong simula na iyong inihahandog. Hindi ako magpapatali sa aking nakaraan, hindi ako magpapakulong sa aking pagkakamali, dahil sa iyo may pag-asa akong magsimulang muli. Ama, baguhin mo ang aking puso. Hubugin mo ang aking pagkatao. Nais kong maging mas mahinahon, mas mapagpakumbaba, mas mapagmahal. Nais kong ang aking buhay ay maging patunay ng iyong biyaya. Ilagay mo sa aking puso ang banal na takot sa iyo. Hindi takot na puno ng pangamba, kundi takot na may paggalang at pagsunod. Tulungan mo akong umiwas sa tukso. Bigyan mo ako ng lakas kapag ako'y sinusubok. Sabi mo sa unang Korinto chapter 10 verse 13 na hindi mo kami hahayaang matukso ng higit sa aming makakaya at magbibigay ka ng paraan upang makaiwas. Panginoon, ituro mo sa akin ang daan palabas sa bawat tukso. Maraming salamat, Ama, dahil ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Salamat dahil hindi mo ako hinusgahan ayon sa aking kasalanan. Salamat dahil ang iyong pag-ibig ay walang hanggan. Sa araw na ito, pinipili kong lumakad sa liwanag. Pinipili kong talikuran ang dilim. Pinipili kong sumunod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, na aking manunubos at tagapagligtas, ako'y taus-pusong nagsisisi at nananalangin. Amen. Ama kong Diyos, sa ikatlong pagkakataon ay muli akong lumalapit sa iyo.
hindi na lamang upang humingi ng tawad, kundi upang tuluyang isuko sa iyo ang aking buhay. Alam kong ang tunay na pagsisisi ay hindi lang luha o salita, kundi pagbabago ng puso at direksyon. Kaya ngayon, Panginoon, ako'y nagpapakumbaba ng lubos sa iyong harapan. Inaamin ko na may mga kasalanan akong paulit-ulit na nagagawa. May mga kahinaan akong tila mahirap talikuran. May mga sugat akong sa aking puso na minsan ay nagiging dahilan ng aking pagkakamali. Ngunit sa halip na magtago, pinipili kong lumapit sa iyo. Sapagkat sabi sa Hebreo chapter 4 verse 16, maaari akong lumapit ng may pagtitiwala sa trono ng iyong biyaya upang tumanggap ng awa at makatagpo ng biyayang makatutulong sa oras ng pangangailangan. Panginoon, kailangan ko ang iyong awa. Kailangan ko ang iyong biyaya. Ama, patawarin mo ako sa mga pagkakataong naging matigas ang aking puso. Sa mga panahong hindi ako nakinig sa iyong tinig, sa mga oras na mas pinili kong sundin ang aking emosyon kaysa ang iyong katotohanan. Patawarin mo ako kung ako'y naging mapagmataas, kung ako'y naging mapanghusga, kung ako'y naging makasarili. Panginoon, turuan mo akong maging tapat, hindi lamang sa iyong kundi sa aking sarili. Ipakita mo sa akin ang mga bahagi ng aking buhay na kailangan pang baguhin. Ilantad mo ang anumang lihim na kasalanan na patuloy kong kinukubli. Hindi ko nais na mamuhay sa pagkukunwari, nais kong mamuhay sa liwanag. Sabi mo sa Juan chapter 8 verse 32 na ang katotohanan ang magpapalaya sa amin. Panginoon, palayain mo ako mula sa kasinungalingan ng kaaway. Na ako raw ay wala ng pag-asa, na hindi na ako karapat-dapat, na hindi na ako mababago. Naniniwala ako na sa iyo ay may kapatawaran, may pagbabago. Panginoong Hesus, salamat sa iyong dugo na ibinuhos sa krus. Hindi ko man lubos na maunawaan ang lalim ng iyong sakripisyo. Alam kong ito ang dahilan kung bakit ako may pag-asang muling tumayo. Tulungan mo akong huwag abusuhin ng iyong biyaya. Tulungan mo akong mamuhay ng karapat-dapat sa iyong pagtubos. Ama, baguhin mo ang aking mga hangarin. Kung ang puso ko ay nakatuon sa makamundong bagay, ituon mo ito sa mga bagay na walang hanggan. Kung ang aking mga plano ay hindi naaayon sa iyong kalooban, ituwid mo ang aking landas. Sabi sa Kawikaan chapter 3 verse 5 to 6 na kung ako'y magtitiwala sa iyo ng buong puso at kikilala sa iyo sa lahat ng aking lakad, itutuwid mo ang aking mga landas. Ito ang aking nais, Panginoon, ang matuwid na landas. Turuan mo akong magpakumbaba. Turuan mo akong umamin agad kapag ako'y nagkamali. Turuan mo akong humingi ng tawad. Hindi lamang sa iyo, kundi sa mga taong nasaktan ko. Bigyan mo ako ng tapang na ayusin ang mga nasirang relasyon. Bigyan mo ako ng puso na handang magpatawad at handang magbago. Panginoon, ayaw kong ang aking pagsisisi ay pansamantala lamang. Ayaw kong pagkatapos ng panalangin na ito ay bumalik ako sa dati kong gawain. Kaya hinihiling ko ang kapangyarihan ng iyong Espiritu Santo na manahan sa akin. Gabayan mo ako araw-araw. Paalalahanan mo ako kapag ako'y natutukso. Itama mo ako kapag ako'y nalilihis.
Sabi sa 2 Korinto chapter 5 verse 17 na ang sinumang na kay Kristo ay bagong nilalang. Ang luma ay lumipas na at ang lahat ay naging bago. Panginoon, tinatanggap ko ang pagiging bagong nilalang. Hindi na ako alipin ng aking nakaraan, hindi na ako bihag ng aking kasalanan. Ako ay iyong anak, pinatawad, minahal, at binigyan ng bagong simula. Salamat Ama, dahil sa kabila ng aking pagkukulang, hindi mo ako iniwan. Salamat dahil ang iyong pag-ibig ay hindi nakabase sa aking performance, kundi sa iyong katapatan. Salamat dahil sa bawat pagbagsak ko, nariyan ka upang ako'y itayo muli. Sa sandaling ito, isinusuko ko sa iyo ang aking buong buhay, ang aking isip, ang aking puso, ang aking mga plano, at ang aking kinabukasan. Nais kong mamuhay ng may takot at paggalang sa iyo. Nais kong ang aking buhay ay maging patunay ng iyong awa at biyaya. Maraming salamat Ama sa kapatawarang iyong ipinagkaloob. Salamat sa bagong pag-asa. Salamat sa panibagong simula. Sa pangalan ni Jesus, aking tagapagligtas at manunubos, ako'y nananalangin ng may pusong nagpapasalamat at nagbabagong loob. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan at mapagmahal, sa pagtatapos ng araw na ito, ay buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa inyong banal na presensya. Maraming salamat Panginoon, sapagkat muli mo kaming iningatan, binigyan ng lakas at hindi pinabayaan sa pang-araw-araw naming buhay. Salamat sa biyayang dumating, maging sa maliit na bagay na kung minsan ay hindi namin napapansin. Salamat sa pagkain na nasa amin hapag, sa mga pagkakataong ipinagkaloob mo sa amin, sa mga tagumpay sa aming natanggap, at maging sa mga kabiguan na nagturo sa amin ng mahalagang aral. Sa kabila ng lahat ng aming pinagdaraanan ngayong araw, nananatili kang tapat at hindi mo kami kailanman pinabayaan. Ngayong kami ay nagpapahinga, nais naming iwan sa inyong mga kamay ang lahat ng aming alalahanin, takot, pagod, at mga bagay na hindi namin kayang kontrolin. Turuan mo kaming magtiwala sa iyong plano at maniwala na hawak mo ang aming kinabukasan. Naway ang aming puso ay mapuno ng kapayapaan habang kami ay naghahanda para sa mahimbing na pagtulog. Panginoon, bago kami matulog, buong puso naming hinihingi ang iyong kapatawaran sa lahat ng aming mga kasalanan. Patawarin mo kami sa mga salitang nakasakit sa iba, sa mga maling desisyong aming ginawa, sa mga pagkakataong pinili naming gawin ang aming sariling kagustuhan kaysa sundin ang iyong kalooban. Patawarin mo kami sa mga pagkakataong naging mainit ang ulo, mapanghusga, mayabang, makasarili, o walang sapat na presensya. Patawarin mo rin kami sa mga kabutihang maaari sana namin gawin, ngunit ipinagliban o hindi namin ginawa. Linisin mo ang aming puso mula sa anumang galit, inggit, sama ng loob, puot, at negatibong kaisipan. Tulungan mo kaming matutong magpatawad sa mga taong nakasakit sa amin at bigyan mo kami ng pusong hindi naghihiganti.
Kung may taong aming nasaktan, bigyan mo kami ng tapang na humingi ng tawad at ituwid ang aming pagkakamali. Kung may mga bagay na kami ay pinagsisisihan, tulungan mo kaming gamitin ang mga ito bilang aral sa halip na manatiling bihag ng nakaraan. Naway makatulog kami ng may malinis na konsensya at pusong tunay na nakikipagkasundo sa iyo. Salamat dahil ang iyong awa, palagi mo kaming binibigyan ng pagkakataon na magsimula muli. Panginoon, sa gabing ito, hinihiling namin ang iyong banal na paggabay at proteksyon sa buong magdamag. Bantayan mo ang aming mga tahanan at ang bawat taong naririto. Ilayo mo kami sa anumang kapahamakan, aksidente, sunog, magnanakaw, masasamang loob, at anumang panganib na maaaring dumating. Punuin mo ang aming tahanan ng iyong presensya at kapayapaan. Naway maging ligtas ang bawat silid, bawat pintuan, bawat bintana, at bawat sulok ng aming tahanan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapanatagan ng puso upang hindi kami matakot. Habang natutulog, ikaw po Panginoon ang gumabay at mag-ingat sa amin. Kung may anumang bagay na gumugulo sa aming isipan, tulungan mo kaming ilagay iyon sa iyong mga kamay. Kapag dumating ang sandali ng pag-aalala, ipaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa. Ikaw ang aming kanlungan, sandigan at tagapagtanggol sa lahat ng oras. Sa ilalim ng iyong pag-iingat, nais naming ipahinga ang aming katawan, isip at kaluluwa. Panginoon, samahan mo kami mula sa anumang pagtulog hanggang sa aming paggising bukas. Ama, ipinagkakatiwala rin namin sa iyo ang aming pamilya at ang lahat ng aming minamahal. Bantayan mo ang bawat isa sa kanila saan man sila naroon. Kung sila ay malayo sa iyo, abutin mo sila ng iyong mapagkalingang kamay. Kung mayroon sa kanilang pagod, bigyan mo sila ng sapat na pahinga. Kung mayroon sa kanilang may mabigat na dinadala, aliwin mo sila at bigyan ng pag-asa. Kung mayroon sa kanilang may kinakaharap na problema, ipakita mo ang tamang solusyon at bigyan sila ng karunungan. Ingatan mo ang aming mga magulang, mga kapatid, kamag-anak, kaibigan, at lahat ng taong mahalaga sa aming buhay. Pag-isahin mo ang aming pamilya sa pagmamahalan, pag-unawaan, respeto at pagpapatawad. Huwag mong hayaang manaig ang hindi pagkakaunawan sa aming pamilya. Turuan mo kaming maging mapagmahal at mapagpasensya sa isa't isa. Naway ang aming tahanan ay maging lugar ng kapayapaan, pagkakaisa at presensya ng Diyos. Panginoon, habang nakahiga kami ngayong gabi, alisin mo ang anumang bigat na nasa aming dibdib. Alisin mo ang labis na pag-aalala tungkol sa lakas at sa bukas. Sa aming trabaho, ingatan mo kami at bigyan ng lakas sa pangangatawan. Alam mo ang bawat bagay na sa aming iniisip kahit hindi namin ito masabi sa ibang tao. Alam mo ang mga luha na aming tinatago at ang mga laban na aming hinaharap ng tahimik. Alam mo kung gaano kami kapagod at kung gaano namin iniingatan at kailangan ang iyong awa at presensya. Kaya naman, Panginoon, pahintulutan mo kaming humingi ng malalim at magpahinga sa iyong pagmamahal. Ipaalala mo sa amin na hindi namin kailangang dalhin mag-isa ang lahat ng problema.
ang mga bagay na hindi namin kayang ayusin ngayong gabi ay maaari naming ipagkatiwala sa iyo. Bigyan mo kami ng pusong marunong maghintay at isipang marunong magtiwala. Naway ang aming pagtulog ay aming panahon ng tunay na pagbabalik ng aming lakas. Ama naming Diyos, hinihiling namin ang kapayapaan sa aming isipan. Kung may mga negatibong kaisipang paulit-ulit na bumabalik, tulungan mo kaming palitan ng mga ito ng mga kaisipang puno ng pananampalataya at pag-asa. Kapag kami ay natatakot sa mga bagay na maaaring mangyari bukas, ipaalala mo na hawak mo ang bawat araw ng aming buhay. Kapag kami ay nag-aalala tungkol sa aming kinabukasan, tulungan mo kaming alalahanin na nauuna ka sa amin. Kapag kami ay nanghihina, palakasin mo kami. Kapag kami ay nalilito, bigyan mo kami ng karunungan. Kapag kami ay nawawala ng pag-asa, ipaalala mo sa amin ang iyong mga pangako. Kapag kami ay nakakaramdam ng kalungkutan, iparamdam mo na lagi kang kasama namin. Patahimikin mo ang anumang ingay sa aming isipan at punuin mo kami ng katahimikan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Naway makatulog kami ng payapa dahil alam naming nasa iyong mga kamay ang aming buhay. Sa gabing ito, Panginoon, ikaw ang aming pahinga. Panginoon, kung kami man ay nanaginip ngayong gabi, naway ang aming isip ay manatiling payapa at hindi alipin ng takot. Ingatan mo kami laban sa anumang bagay na maaaring magdulot ng matinding pangamba habang kami ay natutulog. Bigyan mo kami ng mahimbing at maayos na pahinga. Ibalik mo ang lakas na nawala sa amin dahil sa pagod ng buong araw. Ipagkaloob mo sa aming katawan ang kinakailangang pahinga at sa aming isipan ang kinakailangang katahimikan. Naway pagising namin bukas ay maramdaman namin ang panibagong lakas at sigla. Kung may anumang bigat na dala namin ngayon, tulungan mo kaming gumising na mas magaan ang puso. Kung may problema kaming hindi pa nalulutas, bigyan mo kami ng bagong pananaw at karunungan sa pagharap nito. Kung may desisyong kailangan naming gawin, gabayan mo kami sa tamang landas. Huwag mong hayaang ang aming mga pangamba ngayong gabi ang magdikta sa aming kinabukasan. Sa halip, hayaan mong ang aming pananampalataya ang manguna sa bawat takbang. Ama, ipinagdarasal namin ang aming kinabukasan at ang mga pangarap na inilagay mo sa aming puso. Kung ang aming mga plano ay naaayon sa iyong kalooban, buksan mo ang mga pintuang dapat namin pasukin. Kung may mga pintuang hindi para sa amin, bigyan mo kami ng lakas na tanggapin ang pagsasara ng mga ito. Kung may mga pagkakataong hindi pa dumating, turuan mo kaming maghintay ng may pagtitiis. Huwag mong hayaang madaliin ang mga bagay na kailangan namin munang paghandaan. Bigyan mo kami ng karunungan upang makilala ang tamang pagkakataon at tapang upang pumilos kapag dumating na ito. Ilayo mo kami sa mga desisyong may-aring makasira sa aming buhay at sa mga taong maaaring magdala sa amin palayo sa iyo. Ibigay mo sa amin ang pusong marunong sumunod at espiritong handang tumanggap ng iyong kalooban. Naway maging gabay namin ang iyong salita sa bawat desisyon at direksyon na aming tatahakin. Anuman ang mangyari, tulungan mo kaming sabihin ng buong pananampalataya
Panginoon, ang iyong kalooban ang siyang mangyari. Panginoon, salamat sa araw na lumipas, sa gabing ipinagkaloob mo. Salamat dahil kahit maraming bagay ang hindi namin nauunawaan, nananatili kang tapat sa amin. Salamat sa bawat pagkakataong nakatuon kami matapos madapa. Salamat sa mga taong ginamit mo upang tulungan, palakasin at pasayahin kami. Salamat din sa mga pagsubok dahil sa pamamagitan ng mga ito ay mas natututo kaming umasa sa iyo. Ngayon ay isinasara namin ang araw na ito ng may pasasalamat sa aming puso. Hindi namin alam kung ano ang naghihintay sa amin bukas, ngunit alam naming ikaw ay naroroon bago pa man kami makarating doon. Kaya naman, kung tiwala naming ipinapaubaya sa iyo ang aming gabi, ang aming pagtulog, ang aming pamilya, ang aming mga pangarap, at ang aming kinabukasan. Manatili ka sa aming tabi habang kami ay natutulog at samahan mo hanggang sa lumiwanag ang panibagong araw. Naway pagising namin bukas ay muli naming maramdaman ang iyong biyaya, pag-ibig at katapatan. Kapag kami ay nagising bukas, naway ang una naming laman sa aming puso ay pasalamatan at ang unang hangarin namin ay hanapin ka. Gabayan mo ang bawat hakbang namin sa bagong araw na darating. Patuloy mo po kaming turuan na mamuhay ng may pananampalataya, kababaang loob, pagmamahal at kabutihan. Sa iyo namin ipinapaubaya ang lahat ng aming mga alalahanin, sapagkat ikaw ang aming kanlungan at lakas. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.